Guys, bunuhan na natin yung itinanim natin na sitaw dun sa may paligid ng pispan. Kaya tignan natin, pwede na siguro abunuhan yun. So kukuha tayo. Ito, abunuhan to. Kahit kunti lang naman siguro yun. Dahil pag masubrahan naman ng abono, kakamatay naman niya. Kaya ito, nandiyan lang natin kunti yun. So ito lang siguro, baka hindi pa natin maubos to. Welcome to my channel. Yung ating mga sitaw guys, ayan yung mga tinanim natin. Ayan. So kung nakikita nyo, parang kulang sa abono to. Kaya aabunuhan na natin. Habang bata pa kasi parang yung lupa hindi pa gaanong matabaw. So ayan, yan sila. Ayan, bunuhan natin kahit kunti lang para maging malusog siya. Ayan, tumubo na sila. Ayan, yan, isang hilera yan hanggang doon. Yan. So itong ginawa nilang pispan, lumalaki yung ano niya oh. Yung biyak niya guys. Ito parang delikado rin naman itong ginawa nila. So ayan oh. Parang matitibag siya, yung malaking matibag. So kung matibag na to, di matatabunan na dyan. So nagkamali talaga tayo nito. Dapat hindi ganong malalim oh. Ano yung ano guys. Diyan na yung tibag niya oh. Yan. Sabagay kung matitibag naman yan, mataas naman yan. Hindi naman ano siguro. Kaso nga lang, magiging putik yan pagka pupunta sa loob yan. So yun yung mahirap dyan. Yun. So bunuhan na lang natin ito mamaya. Mga sitaw para lalago naman siya. So dito may mga nanguha naman ng kawayan na hindi naman nila kanila eh. Ganyan kasi yung mga ibang tao. Kahit hindi sa kanila, kaya nilang kumuha ng hindi kanila. Pero hindi naman lahat. Okay lang sana kung inayos naman nila. Yan kasi yung mga problema ng mga ibang tao eh. So ang pag-abono guys, dapat kunti-kunti lang. Yung hindi naman yung talagang rinarakom. Hindi ko alam yung rinarakom ang ano, Tagalog. So intindihin na lang natin guys. Yung pirit-piritin lang. Yung parang ginagawa niya no. Pirit. Ang mukha na guys. Ito, ganito. So, abono tayo. Yan. Kasi baka malanta. So medyo ilayo natin kunti. Baka malanta yung ano rin pagka masyadong nilalapit natin. So ganun lang kadali guys. Doon naman tayo sa kabila. Parang hindi natin mauubos to kasi kunti-kunti lang naman. Hey.
So yun guys, tapos na. Ganun lang kasimple yung mag-abono. Mas madali pa sana pagka sa bukid kasi hinahagis yun. So ito, parang nilagay, pinipilit lang natin. Nilagay lang sa gilid niya. So ayun, tapos na. May ito yung ano, yung natira lang, unti lang. So ayan siya. Unti lang yung natira, hindi natin naubos kasi hindi naman pwede pagka marami. Yun. So ang gagawin na lang natin sa tira natin, ihahagis na lang natin sa may pispan. Kasi pwede naman lagyan ng abono yan para ano siya, yung tawag sa amin tataba, may pataba siya, lumot, maglulumot. Yun kasi yung sabi nila mga eksperto dyan, yung mga nag-aaral sa fishery. Okay, hagis na lang natin guys. Ayan, kung nakikita nyo, akala mo may pinapakain tayo. Pero wala pa yan guys. Wala pang ingredients yan. Ihagis lang natin para maglulumot siya. Sayang din naman itong dala natin. So iubos na natin dyan. Yan. Hop, ya. So ayan. Yan guys. Okay na siya. So tubig oh. Marami na, pwede nang lagyan yan pag may makuha tayong binhi na tilapia. Ayan na yung mga nabunuhan natin. Yan. Yan lang yung paglagay. Kunti-kunti lang guys para hindi siya malalanta agad. Kasi hindi pag marami masyado. Ayan. Ayan guys, hanggang doon. Malipit yan. Yun. Okay. So, uwi na tayo guys. Dahil hapon na naman. Parang ulan na naman oh. So, maganda pagka ulan para matunawagan itong inabono natin. Okay. Good morning guys. What's up? Ito. Late na tayo nagising kasi ang lakas talaga ng ulang kagabi. Ang panahon kasi ngayon, pagkagabi, hapon, umuulan. So sobrang lakas kaya lakas ng patak ng ulan sa ating yero. Kaya hindi tayo nakatulog, saka nag-brown out. So ayun. So araw na naman. Baka siguro mamayang hapon uulan na naman. Ganito kasi yung palaging panahon. So maganda dahil sa araw may araw, saka sa gabi may ulan. So ganun. Okay. So ito yung ating pispan sa baba ng bahay. Ito. Kung nakikita nyo, lumalim siya. So hindi pa natin nilagyan ng tubig pero sa lakas ng ulan, ito lumalim. Mababaw na kasi ito noon. Saka hindi na siya malinaw dahil nga umulan. So ayan siya. Kung nakikita nyo yung mga tanim natin na ampalaya, yung native na ampalaya, ito lumago siya. So may mga bunga na rin oh. Ayan. Ayan. Ayan yung mga bunga. Ayan.
So native yan, iba yung talagang malalaki na ampala guys. Ayan, pupunta yan na yan siya dyan sa may ano, bayabas. May mga bunga sila. Yan po, yan, ganyan yung bunga. Yan, so marami yan. Ito, kahit sa mga halaman ay kumapit na siya. Yan. Ano, umakyat na dyan sa may kalamansi. So, kahit yung kalamansi natin ay mamumulaklak na, marami ng bulaklak. Yan, mga kumapit na dyan. Hindi mo na alam kung dahon na ng halaman yan kasi yan yung puno ng may baw. Yan. So, balikan ulit natin yung pispan guys. Dahil sobrang talagang lakas kagabi yung ulan. So ito, kung nakikita nyo, yung dinadaanan natin nagkakatubig na. Ito oh, yung bukid. Yan, kung nakikita nyo, may tubig na oh. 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 Yan. Ito, bukirin to guys. So hindi na natin binubukid dahil nga may kalabaw tayo. Yung mga yung damo dito na natin ipapakain. Yun. So ito na. So dito sa may pispan natin nagkatubig na dito sa may ano niya, sa may harapan. Oh. Ito na yung mga natin na sitaw guys, yung inabunuhan natin. Yan. Tingin ko parang naanod na ata yung yung ating inabuno. Kasi malakas yung patak, humahagos naman to. Bagong pispan lang kasi. Yo. So ito na guys, ito na ang ating pispan. So yun, yung lumalim na masyado to. Oh, ang dami pang palaka daw. So ayan, yung mga tanim nating sitaw, hindi naman tibag. Yung lupa bumaba na. So dito banda, yung sinasabi kong patibag pa lang kahapon, ito natibag na. Yan o. Oh. Yun. Saka may ano na guys, may bukal na. May humahagos na dyan o. Papunta na dun, kaya siguro natibag yan dahil ito. Kasi may nagkatubig na dyan sa harapan nyo. Mahagos dito. So ito, tignan natin yung so yan. Dyan humahagos guys. Oh. Oh. Punta doon. So yun, paumpisa na rin yun. Ayan ang itsura ng na ating pispan. Oh, malalim kasi yan guys. Sobrang lalim kasi. Siguro mga yung tubig na yan ay isang tao na yan. Mga 2 meters ganyan. 2 meters siguro. So mga palaka andun, mga naglulutangan na. Iba nandun. Okay, ganyan ang itsura. Oh. So yung mga tubig galing sa bundok, ito umahagos na diyan. Ano, umahagos na diyan. Nagpalagay tayo ng ano dito, kanal.
para hindi mismo pupunta sa may fish pan natin. May kanal tayo dito. Dito naman bumababa yung mga tubig na gilid ng fish pan. Ayan, punta na siya sa bukid dyan. So sakto lang yung pag-abono natin guys, dahil natunaw agad. So ayan yung mga tanim natin na sitaw, nakapalibot yan. Yun. Okay, so andyan na yung mga aso natin na makukulit. Oh. Tutu. Oh, ano guys, parang nagpapapansin din. Okay, malalay natin. Ayong isa. A few moments later. Ito, marami ng tubig yung bukid. Pwede nang araruhin to. Yan. Pero guys, nagtataka ako, wala na yung ating kalabaw dyan. Kasi dito ko lang kahapon tinali. Wala na. Hirap pa naman maghanap ng kalabaw nito. Dito lang banda nung kahapon. Oh, so wala na yung ating dala-dala na niya. Hindi natin tinusok ko. Siguro nagwala nung sa sobrang Yan. Oh. Hindi natin tinusok eh. Wala na yung kahoy. Wala na siya dito. Yan, so hanapin natin. Pero siguro dito lang yun, kasi hindi naman siguro lalayo yun. So ayun guys, salamat at hindi naman siya umalis. Dito lang pala. So ayun, dito siya. Pero wow, ayun guys, dito siya. Oh, dito lang pala siya. Okay, basta di ka pimanaw. Ayan oh. Sarap ng niya guys, sarap ng higa niya dyan sa may tubig kasi matubig na. Yan siguro palamig para kasi maraming mga lamok saka mga langaw. Nandyan lang siya. Okay. Salamat at hindi tayo lumayo na masyado. So dito na lang natin iiwan guys. Kahit maghapon na araw dito, hindi to mabibilad kasi marami talagang tubig oh. Ayan. Sa ulan kagabi. Sobrang lakas kasi. Ayan. Halos umapaw na yung mga pilapil sa baba. Ayan, para makain niya lahat yan ng mga damo na yan sa bukid. Ayan. So iwan na lang natin siya dito. Ganyan kasi yung trabaho natin sa kalabaw. Buti hindi lumayo. Pero mayroon pala daw kanina na nakakita na nakawala, kaya itinali lang niya pala dyan para mamaya, para makita ko siguro. So, salamat sa kanya. May tali para hindi umalis kasi masirap talaga yung maghanap ng kalabaw pagka lalayo eh. Hindi mo alam kung saan parte ng Pilipinas na yan mapunta. So ayan, okay. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.